So ayun, good day mga kabisik na. Mukhang makulimlim. Uulan yata, no? So mayroon tayong susubukan ayusin. Itong LED TV, ayan. Envision yung brand, 22 inches. Nung binuksan ko na ito, no? Kaya alam ko na kung ano yung sira nito, no? Yung sira nito yung switching power supply niya. Kaya lang, malaki yung damage, no? Nag-order tayo sa online. So ito yung dumating, no? O kaya mamang problema tayo dito. Kasi nga iba yung mga sakit niya, no? Ito, iba yung mga sakit niya. Mukhang hindi magmamatch yung sakit, no? So pero subukan pa rin natin, no? Kung ano yung magagawa natin. So hindi tayo technician, sinasabi ko lang hindi tayo technician, no? Gusto ko lang ay makatulong. Kung ano lang yung aking magagawa, yung basic lang, no? Hindi tayo technician, mas mainam pa rin na dalhin sa mga technician yung gumagawa mismo ng mga TV na ganito, no? Yung mga TV nyo, no? So wag natin susubukan ayusin kung hindi natin kaya, no? Pero kung ito, kung magawa natin ay mas okay, no? Pero ayun, sabi ko nga mas makabubuting dalhin natin sa technician. No, subukan natin itong ayusin mga kabisik, no? Buksan muna natin. At habang binubuksan natin, no? Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay sana ay mag-subscribe kayo. At pindutin nyo na rin yung notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Ayan. So, fast forward tayo mga kabisik. So ito na siya mga kabisik, no? Kung makikita natin na yan. Sunog na yung kanyang mga isa dito. Itong mga diode na ito. Yan. Dito sunog na. Tsaka lumubo na rin itong capacitor, no? Kaya order tayo ng isang panibagong switching power supply. Kaya lang magkaiba sila ng ayan. Yung mga ito yung mga socket, no? Magkaiba. So siguro i-solder na lang natin dito sa likod yung ating mga wire ng ating backlight. Ewan ko yung dito kung mag-fit ito. So subukan natin kung mag-fit. Kung fit siya, okay sana, no? Ngayon, fit naman. Mukhang okay. Kaya lang baka mag-iba yung ano. So yung ground yan, yung ground nandito sa gilid. Yung dalawang 12 volts nandito sa magkasing gilid, yung dalawang 12 volts, tsaka yung ground yan nandito sa gitna, yung kanyang wire. So tingnan natin dito kung parehas yung kanyang sa kabila.
bolts, yung ground, dito sa kabila yung ground. So mukhang okay naman, no? Mukhang okay naman. So mamaya masusubukan natin ito. So ito dito. Ayun, okay siya. Nag-fit siya dito. Tsaka ito. Yung ground nga nandito sa kabila. Ewan ko lang kung okay, no? Para dito sa linya ng ating motherboard. Yung supply papunta dito sa motherboard. So fit naman siya. Kaya lang hindi pa natin alam kung match yung wire niya. Base dito rin sa aking nakita, no, yung ground din niya nasa gilid din naman eh. Yung BG, yung nasa gitna, tsaka 12 volts nasa gilid. 12 volts ito. Punta dito, ground. Ayan. So tumama naman, no. So ayan, susubukan ito mamaya, no. Gagawin natin. Kasi hindi pipit ito eh. Hindi pipit yung ano. Ganyan. Yun. Ito na yung sinasabi ko. Pang hindi magpipit dito. Kasi magkaiba siya ng supply. Socket. Ito okay. Positive, negative. Dito tama ito. Yan, hindi papasok, no. Solder na lang natin mga kabasic sa ilalim. May guide naman eh. Meron naman siyang guide, no. Yung positive at negative. So alam naman natin yung kulay ng positive ay kulay pula. Yung negative ay kulay black, no. Gawin ko lang, dudugtungan ko lang ng wire. Hindi ko tatanggalin itong socket niya. Kasi nga, kapag nasira ulit, baka makabili na ng bagong switching power supply na mag-match na itong kanyang socket, no. Magbabalat na lang tayo dito. Balatan lang natin ito dito. Saka sosolder natin papunta dito. Magdugtong na lang tayo ng wire para maging okay na ito. Mahirap na kasi yung tanggalin, no. Hirap na napalitan natin ito ng ano, socket na ganito. So ayan, dugtungan ko lang muna ito ng mga wire para medyo humaba ng konti para may solder natin dito sa mga gilid ng ano, socket. Sa ilalim na lang tayo siguro kukuha. Tapos ayun, balikan ko na lang kayo. So ayun mga kabisik, no, ay solder na natin yung ating mga backlight. So ang gawin natin, yun na lang natin ito, ganyan lang, hindi magkadikit, no. So, balik natin yung takip para hindi mag-ground yung mga piyesa nya, no. So ayan, ngayon natin ito masusubukan, no. Hit lang muna natin ito dito.
Kabit natin yung kanyang power supply. Yeah. Tapos ito dito. So ngayon, masusubukan, no? Butong ba yun? Nakabit na natin. Try mo muna natin yung wag i-screw, no? Siguro bunutin muna natin dito. Backlight lang muna siguro yung supplyan natin kung okay ba. Yung backlight. Hindi nag-ilaw yung backlight. Itong supply. So try. Gagana ba? Yun. Umilaw yung kanyang ano. Yun, no? Umilaw. So yung switch on na lang. Hanapin natin. Ano ba yung switch on nito? Nasa kabila. Ay, lumilaw na siya, no? Yung kanyang LED. Ayan. Siguro takip muna natin ito. Kabit na lang natin ng maayos, no? Screw na lang natin ito.
Screw na lang muna, screw. Umilaw naman siya eh. Mukhang okay siguro. Okay siguro siya dahil umilaw na. Baka makachamba tayo, no? Baka naswertihan natin ito, mga kabisik. Kapag ka nagkaganon, no, pwede na tayong tumanggap na paggawa ng TV. Okay lang, hindi tayo gumagawa ng TV. So, dalawang screw lang muna, mga kabisik. Tingnan lang natin kung okay na yung ating nagawang TV. Mukhang tumatagal yata yung ano natin gawa. Kahit screw lang, parang ayaw pa makisama. Ayan. Bukan nga natin kung okay. So ayun, mga kabisik, no? Umilaw na yung ating LED. Asan na ba yung nito? Power supply. Power button. Tingin. Ayun. Ayan. May display na tayo, mga kabisik. No signal. Parang may black siya dito, no? So ayos. Nagawa na natin yung ating pagpapalit nitong switching power supply, no? So okay na. Bilaw na yung ating TV. So ang gawin natin, balik natin sa kanyang cover. Ayusin natin yung mga pagkaka-screw. So patayin muna natin. Yan. Iwatin yung saksak. Saka ayusin natin yung wire. Kabila. Kasi nga nagkakalat yung wire, no? Dito. Yan, milaw na. Yung light indicator. Power. Yun. Ayan, nag-display na yung ating TV, no? Na ginawa, no? Subukan natin, hanapan ng signal. Ng channel.
So ayos, okay na yung ating TV.